May arpas ka ni. Ay, namatlag ko na tira! Wala na, hindi yan. Namatlag ko na tira! Kapahin ko muna, ha? Okay, boss. Okay. 1, 2, 3. May panty yan para sa'yo. Panty yan! Panty nga? Panty gawa sa kuwan niya. Go and down. Kaya. Panty na mo. Ha? Hindi mo wala na yung laman. Ay, peke o iPhone. iPhone, ay, peke pala to. Ayoko na nga. Okay na. Hindi mo nga nag-drop. 7. Ako yung 7. Bawal na daw yung regalo niya. Pag kinuha ko yun akin, o may susunod sa akin. Ay, yung susunod sa akin. Ay, bato. Wala, bato lang. Ay, naiiyak na si Boy. Buka niyo, tutali ko to. Sige, sige. Naiiyak mag-aya. Naiiyak ka talaga. Balik ka pwede maganda-ganda. Gusto ko bang mahirap iuwi yan? Gusto ko lang. Bigat eh. Wala, saan galing yan? Gusto mo na iPad sa akin. Barbie yan. Barbie. Hindi ba? Pag ito. Barbie. Barbie ka? Napangkulot ng buhok. Keso. May 300 ba to? Para Sa'yo na yan! May ito 20 agawin nyo. 20 agawin nyo. Magdadagdagan mo. Magdadagdagan mo ng 20 agawin nyo. Bayan! Bayan. Impote dyan, impote. 20 pesos. 8. Picture. Ano kaya? Ako niyak! Wala na, lock na yun eh. Derte, day na kami. Kaya wala. Tingnan mo yung ilalim niya, buhok na expiration niya. 9. Tapos na. Ayaw na. Nakuha pa ako, di ba? Anay ka? Hindi, ako pinalitan na tapos na yung puntahan. Bakit? Kukunin mo na naman sa akin.